Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. So, Alcala Pangasinan Project, Part 8. So, ayan, makikita nyo, tapos na. So, ang ganda na. Ang ganda na ng, ano natin, no? Ng project natin. So, kaya lang, tatanggalin na po natin ito. Tatanggalin na po natin itong partition dahil hindi nagustuhan ng may-ari. So, pinalagay niya rin yan. Ngayon, papatanggal niya. So, pati ito, papatanggal niya na rin po ito. Itong cabinet na to na may ilaw. So, hindi rin nagustuhan ng may-ari. Tapos, yung haspe, tatanggalin na rin po yan. So, i-play na lang po siya. So, ganun po yung mangyayari dito. So, puro tanggal. Tapos, pati baseboard natin, tatanggalin na rin po yung mga baseboard. So, hindi rin nagustuhan ng may-ari. So, kanya-kanya po kasing ano yan taste sa mga bawat nagpapagawa sa atin. So yung iba gustong-gusto yan, yung iba hindi naman nila gusto. So ganun lang. So wala namang problema sa atin yun. Tapos yung iba i-retouch natin yung mga kornisa. So may mga kornisa kasi dito na hindi na i-retouch. So ayan. I-isong ko na nga lang. Tapos may himulmol, may kita nyo may himulmol dun sa taas. Ayun na hindi napahiran ng pulbos kasi fiber kasi yan. So dito, yung dugtungan niya rito ay nasan na? Kasi may dugtungan dito. Ayun. Ayan, may dugtungan. Pati ako, namihirapan ako makakita So ayan siya. Ditong banda. So paparitas din po yan. Yung dugtungan yan. So ayaw niya na gusto niya talagang hindi mahalata. Yung talagang pulido. Tapos ayusin natin lahat ng mga kantuhan natin. So ganun yung gagawin natin dito sa Alcala Pangasinan Project. Siyempre, ano rin po natin ito.